loves. Mga loves, andito na tayo sa tricycle. I'm so excited. Aliw na aliw ako. Loves. Kasi, ay bakit ang dark, engineer? Ang dark. Good morning! Hello mga lavabs! Welcome to another video! Happy Saturday! Today is April 23, 2022! Kumusta kayong lahat mga loves? Meron ulit tayong rampage today. Pupunta ulit tayo sa ating dream house kasi magmi-meeting kami ng engineer na gumagawa ng bahay. Today mga loves, ano lang ako, magko-commute a catch. Ako ay magte-take ng Jeff at saka ng Vas. O, diba? Tapos tayo ay magta-tricycles. O, diba? O, mga ganong level. Okay lang yun mga lavabs kasi sanay naman tayo sa mga harabas na ganyan, sa mga commute na yan. Diba? O. In the meantime, tayo ay mag-almusal muna para tayo may tibay at lakas para sa rampage at sa ating commutes. Yan, dyan na kayo mga loves ha. Uy mga loves, yung mga hindi pa nakakapag-subscribe dyan, pindot na kayo dyan ng subscribe button. Uy, 7 na tayo mga loves. O, diba? Ayan mga lababs, ay ang ating musal, kinagatan ko na. Ayan o. Ayan. Mga loves, may kagat na yan. Oh, ayan. Bago ko pa napakita sa inyo, kumagat na a catch. At syempre, ang ating Joffy. Happy eating, mga lavabs. Ayan, mga lavabs. We are ready. Going to our dream house. Samahan nyo lang ako, mga lavabs. Enjoy the video. Pala, ito ang ating OOTD. Yan, mga lababs, ito yung ating OOTD, naka-t-shirt tayo nung ating binili dati sa bio, o diba, yan. And then, meron lang tayong jeep. Yan. So, tara na mga lababs! Para kumain na ayan, ito lang masak nila. Ito yung lunch. Yan ang tama. Nakain na kami lunch. Atin ang lupa. Kain. Yan, it's very good for lunch for today. Then, wala na tayo sa ating rampage. Diba? Yan, mga lababs, we're heading na sa ating sa terminal, ating sasakyan. O, diba? Bongga bell sa rampage news. And walang bibitas. Yan, mga guys, nandito tayo sa SM Makati. O, diba? Pakanan. Yan, punta na po tayo doon sa may MRT. Sa EDSA, sa may sakayan ng mga bus. Papuntang Alabang. O, diba? Bongga. Bongga ang ating, tawag dito, ang ating commute. O, diba? Ang ganda lang yung haring araw, o. Yan. Yan siya. Down the empty freeway. Hi. Thank you. Yan, meron na tayong ticket. Nagbinyan tayo today. Binyan terminal. Kasi wala tayong makuhang bus. Papunta lang ng Carmona. Kano ba ito? Sana.
pesos. Galing ng SM Makati. Papuntang Binyan. Down an empty freeway, no waiting for the light to change. I'm seeing the sunrise behind me. Tayo ngayon ay nasa Pasita. Pasita siya. Nakarating na tayo ng Pasita. Yan, dyan lang kayo. Enjoy the video. Yan, mga guys. Parang malapit na tayo. May nakikita na akong Binyan. Malapit na tayo sa Binyan. O, diba? Nag-road trip tayo ngayon, mga labas. Sarap ng experience na to. Kasi bongga. Tayo sa jeep. Papunta na tayo ng JEEPNEY. Yan. Oh. So, yan. Dito lang pala yung pila papuntang JEEPNEY. Yan. Diba? Road trip tayo mga labas. Yan mga loves. Nagbayad na tayo. 25 pesos po yung bayad papuntang Terraverde residence. May kasabay din ako kaya nagbayad siya. Nagtanong na lang ako sa kanya. Diba? Biyahe na tayo. We're here now. Sakay tayo tricycle. Mga loves, andito na tayo sa tricycle.
So excited! Mauga siya kasi yung tricycle. Sa tricycle tayo. Kaya, huwag ka mga mga labang. Nakarating ako sa bahay. Nagka-tricycle. Knock knock. Hi! Ayun. Aliw na aliw ako. Alaw. Kasi, ay bakit ang dark? Engineer. Ang dark. Ba't dark yung color natin? Pagdark naman eh. Ha? Napadark. Ang pangit. Dapat light lang. Ayan, so dito na nga ako, diba? Nag-tricycle lang ako, Ketch. Naaliw ako, nag-tricycle ako sa dito. Naaliw ako, kakaloka. O, diba? Bongga. Ayan, so dito na tayo mga lababs sa ating dream house. Diba? Ayan. Ang hangin pala dito. Yes. Saan? Pinalit ko. Ikot-ikot lang po kami dito sa Terraverde Residences. O diba? Taray. Pasyal-pasyal lang.